Decepticon Zombie Apocalypse. Great, dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, na nakarating po kami dito ng safe and sound po, Panginoon. Panginoon, na ingatan niyo po kami sa aming race po, Panginoon. At Panginoon, na wala pong mangyari po tayong masama. Pagkatumbahan po, Panginoon, kayo pong bahala po sa amin, Panginoon, upang makarating po dito ng safe sa finish line po, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa amin ng pagkasala sa palampay ng Isus. Panginoon dalangin. Amen. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Oh. Ayan nga guys, at nag-start na itong ating MTB category. At tulad ng dati, meron po tayong 800 meters na rolling start. At pagdating sa maliit na tulay guys, ay pwede nang magbakbakan itong ating mga participants. So shout out po sa lahat ng sumali sa ating karera sa araw na to. Shout out din sa dalawa kong kasama na kumuha ng video guys, kay Arman Dave Alferez at kay Ma'am Mary Rose Marsan. Salamat sa inyong dalawa idol. At nandito na nga tayo guys sa may maliit na tulay at titingnan natin kung sino ang unang babanat sa ating mga participants. Tropang Pangasinan Cycling Team, Paul Andre Arquero ang unang bumanat guys. Nakasunod tong naka-white na jersey at isa pang PCT sa bandang likod. Tropang Bani naman guys ang biglang nag-jump mula sa likuran at kakaumpisa pa lang ng ating karera ay talagang nagbabakbakan na guys itong ating mga participants. At nagkahabulan na nga ang mga tropa natin dito sa bandang unahan. Pangalawang banat natin guys, itong ating tropang naka-black na jersey, sinunda ng tropang PCT, Aaron Nelo at itong naka-blue na jersey. Silang tatlong naghabulan naman guys dito sa bandang harapan at may humahabol pang isa dito sa bandang likod at nakasunod na rin ng ating peloton. Kanya-kanyang habulan na tayo guys at tropang Infanta Cycling Team, Samuel Almandres naman ang nag-jump dito sa bandang harapan ng ating peloton at kumawala, pumunta sa bandang harapan at sumunod sa ating mga naunang tropa sa bandang harapan. Samuel Almandres patuloy na bumabanat guys dito sa bandang unahan. At siya na ngayon ang nangunguna sa ating race line. Nakasunod pa rin yung dalawa sa kanyang likod. Tropang Bani, Jemel Espanyol at yung isa pang tropa guys. So tatlo na ngayon itong ating breakaway na unti-unting lumalayo sa ating peloton. Ayan guys, at hindi nga nakipagpalitan itong dalawang sumunod sa kanya kaya nahabulan din sila ng ating peloton. So wala pa rin nakapag breakaway sa kanila. Kompleto ulit ang ating mga tropa.
First 8 kilometers na tayo guys at nangunguna itong ating tropa is MTB, Sual, Pangasinan, Kit Angelo, Sipilagyo at nakasunod na rin ang ating peloton dito sa bandang likod. Biglang bumagal ang takbuhan ng ating tropa sa part na to guys at nagpakiramdaman, pero biglang bumanat itong ating isang tropa mula sa Sual at sumunod din itong ating tropa mula sa Zambales at nagbabalak nga yatang lumayo itong ating dalawang tropa sa ating peloton. Patuloy pa rin ang habulan guys at palitan ng trangko dito sa bandang unahan. Tropang Pangasinan Cycling Team ang nagdadala ngayon sa ating peloton. At sino naman kaya ang susunod na babanat sa kanila? Isang tropa ang bumanat sa bandang kaliwa at lumayo guys sa ating peloton mula sa ASMTB Sual. Kit Angelo, Sipilagyo na naman guys ang bumanat. Ayan, at nakalayo siya sa ating peloton at walang sumunod kahit isa sa kanila. Pagdating sa part na to guys, hindi ko sigurado kung sakop na ito ng barangay ng Pital. Isang tropa ang kumawala mula sa peloton at balak habulin ng ating breakaway. And guys, so tuloy-tuloy lang itong ating tropa na kumala sa peloton at ayan na nga, inabutan na niya ang ating breakaway. So bali dalawa na guys itong ating nasa harapan at patuloy na bumabanat dito sa ating karera. Mula dito sa ating dalawang breakaway hanggang dito sa ating peloton guys, nasa 9 seconds ang kalamangan ng dalawa. Umahabulin ang ating peloton sa pangunguna ni Aaron Nilo ng Pangasinan Cycling Team. Sa part naman na to guys ay inabutan na nating peloton yung dalawa nating breakaway at may dalawa namang bumanat dito sa bandang harapan, Aaron Nelo at Jimel Espanyol. Nagpakiramdaman lang ang ating tropa mula dito sa peloton at hinayaan yung dalawa guys sa bandang harapan.
Hindi rin nakalayo itong dalawa nating tropa guys at inabutan din lang sila ng ating peloton dito sa bandang likod. At bumanat naman guys itong ating tropa mula sa Infanta Cycling Team, Samuel Almandres, at sinundan naman siya ng naka-black na jersey. Hindi ko alam kung anong team nito idol. So shout out na lang sa iyo. Sumunod din si Paul Andre Arquero ng Pangasinan Cycling Team. So itong tropang tatlo naman guys ang nandito ngayon sa ating harapan. Hindi rin nakalayo yung ating tatlong tropa na nag-attempt ng breakaway guys at inabutan na nga sila ng peloton. At MG Operia naman guys ng tropang Pangasinan Cycling Team ang umatake sa part na to. Nakasunod yung isa nating tropa mula sa SMTB Sual Pangasinan. Patuloy na bumabanat itong dalawa nating tropa guys at may sumusunod naman na sa bandang likod. At medyo malarami-rami itong humabol sa dalawa nating breakaway. Ayan guys, so inabutan nga itong ating dalawang breakaway at ayan, bali 5 na sila. At nakasunod na rin yung iba pang tropa guys doon sa di kalayuan sa bandang likod. Wala pa rin nagtatagumpay guys sa ating mga participants at muli may bumanat mula sa kaliwa SMTB Sual Pangasinan na naman guys at inabol na naman MG Operia. Sige lang idol, ibanat mo, kayang-kaya mo yan. Nasa barangay na po tayo ng Amalbalan at patuloy pa rin itong ating dalawang tropa mula sa Pangasinan Cycling Team at isang SMTB Sual Pangasinan. At dito naman tayo guys sa ating peloton. Kompleto pa rin ang ating mga tropa humahabol sa pangunguna ng naka-yellow na jersey. At ayan nga guys, konti na lang at maabutan na naman itong ating dalawang breakaway dahil tumutulin na naman ang takbuhan ng ating mga tropa sa peloton. Last 500 meters na lang guys at maaabot na nila itong ating iikutan dito sa may guys at kompleto pa rin ng ating peloton. Wala pa rin nagtagumpay na mag-breakaway sa kanila. O yan na guys at papaikot na itong ating mga tropa dito sa ating U-turn area at check natin kung nakaikot na lahat bago tayo babalik sa finish line. Ayan guys, so kompleto na ulit ang ating tropa at pabalik na nga tayo sa finish line. Dito na natin makikita ang tunay na bakbakan nitong ating MTB category.
Lipat tayo sa bandang unahan guys at may nakita akong dalawang tropa na nagre-rematihan dito sa bandang unahan. Check natin guys kung sino tong mga to. Ayan guys, tropang Pangasinan Cycling Team, Aaron Nilo. At itong isang tropa natin wearing dark blue na jersey. Ayan guys, so silang dalawa ang nasa unahan at nag-attempt ulit ng breakaway doon sa ating peloton. Makakalayo na kaya itong dalawa nating tropa guys doon sa ating peloton. Tingnan natin kung hanggang saan sila tatagal upang makalayo sa ating grupo. Dito naman tayo sa may peloton guys. Nasa barangay na tayo ng Amalbalan. At patuloy pa rin silang umahabol sa dalawang breakaway natin sa bandang harapan. May bumanat mula sa kaliwa. And guys, wearing jersey na black. At habulin yata nila yung dalawa nating breakaway sa bandang harapan. At may dalawang tropa ulit mula sa likod papunta dito sa harapan mula sa ASMTB, Sual, Pangasinan. Ang mabilis na tumakas sa ating peloton. Sila na nga kaya guys ang hahabol sa dalawa nating breakaway. Yan. So tumutulin ang takbuhan at nakasunod na rin ang ating peloton sa bandang likod. Mahahabulan na kaya nila itong ating dalawang breakaway. Ayan guys, at nagtutulungan na itong ating peloton para mabilis na makalapit dito sa dalawa sa bandang unahan. Ayan nga guys, at napakaganda nga ng ating bakbakan dito sa ating MTB category dahil wala pa rin nagtatagumpay na makalayo sa ating peloton. Naabutan na naman guys yung dalawang tropa na nag-breakaway kanina at ito na nga, banatan na naman ang mangyayari dito sa may bandang unahan. Isang tropa ulit ang kumawala sa ating peloton mula sa Pangasinan Cycling Team. At tingnan natin guys ang ating peloton kung may hahabol sa kanila doon sa nag-attempt ng breakaway dito sa harapan. Yan nga guys, at nakasunod na rin ang ating peloton. Ayaw nilang may makatakas sa kanila. Wala nang pahipahinga guys, at pagdating sa part na to, itong tropa naman natin ngayon na naka-black na jersey ang nanguna sa ating peloton. Sa part na to guys, may tumataka sa bandang unahan, Noel Rosity ng San Antonio, Zambales. Medyo bumibilis din ang takbuhan ng nasa harapan ng ating peloton at may humahabol guys doon sa ating tropang San Antonio. Ayan nga guys, at tatlo ang humabol dito sa ating breakaway mula sa peloton. Aabutan na nila guys itong ating tropang San Antonio.
Ayan, so bali 4 na guys itong ating unang breakaway. At makakalayo na kaya sila ng tuluyan mula doon sa likod. At patuloy na bumabanat itong 4 dito sa bandang harapan. Nangunguna pa rin si Paul Andre Arquero ng Pangasinan Cycling Team. Nakasunod itong ating DC Cycles, Yannick Reyes. Pangatlo yung ating tropang San Antonio, Noel Rosite. At pang-4 itong tropa natin na naka-black na jersey. Hindi ko po alam ang pangalan mo, idol. Shout out sa'yo. At ayan po ang 4 nating breakaway at papasok na sila dito sa Barangay Igya, Dasol, Pangasinan. Dito naman tayo sa may peloton guys at may nangunguna tropang Bani, Jemuel Espanyol, nakasunod ditong tropang naka-white na jersey. Sila ang unang umahabol sa ating 4 na breakaway. At MG Operia naman guys ang nagdadala sa ating peloton, Patay Trangko. Kasama niya ang tropang SMTB sa bandang harapan. Ayan guys, at chill lang muna ang takbuhan ng ating mga tropa dito sa peloton at medyo malayo-layo pa naman ang ating finish line. Tropang Sol na naman guys ang bumanat at sinundan ni Aaron Nilo ng PCT. Sumunod na rin si Samuel Almandres at si Epoy ng Iba Zambales. And guys, at balak na nga yata nilang dikitan yung ating unang trupa sa bandang harapan. So nandito na tayo guys sa pinakasentro ng Igya. At and guys, malapit na tayo sa may kurbadahan. Last 8 kilometers na lang tayo guys at makakarating na tayo ng finish line. Papasok na tayo ng barangay ng Makalang guys at patuloy pa rin itong ating peloton na humahabol sa ating mga naunang breakaway sa bandang harapan. Yan. So tingnan natin dito sa unahan guys kung sino na ang nagdadala sa ating grupo. Mula pa rin sa tropang PCT, MG Operia, nakasunod naman si Aaron Nilo ng PCT pa rin. At nakasunod yung tropang Swal. And guys, yun. So, sila ang nasa harapan ng ating peloton at patuloy na humahabol sa ating mga breakaway. Aaron Nilo lumipat naman guys ngayon sa harapan para palitan ng kanyang teammates na si MG Operia. So, sila guys ang bumabanat ngayon para habulin ang ating mga breakaway. Inabutan na nila si Jemuel Espanyol at tropang SMTB naman guys ang pumalit dito sa bandang harapan. Yan. Tropang SMTB, Sual, Pangasinan.
So patuloy nga guys na humahabol itong ating peloton at bumilis ng bumilis ang kanilang takbuhan. Nagpapalit-palit sila ng trangko para habulin ang ating mga breakaway. And guys, so MG Operia na naman ang nagdala sa ating peloton at palitan sila ng tropang SWAT. Lumipat na rin dito sa harapan ng ating tropang Infanta Cycling Team, Samuel Almandres at Tipoy ng Iba Zambales para tumulong humabol sa ating breakaway. And guys, maiidikit na nga kaya nila at tropang Zambales naman ngayon ang nagdadala sa ating peloton. Nakasunod si Samuel Almandres at pangatlo, MG Operia ng tropang PCT. Nakasunod si Aaron Nilo naman sa kanyang likod. Nga guys, at nakapasok na ang ating peloton dito sa barangay ng Bayangbang at last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Maabutan na kaya nila ang ating breakaway at ito nga, bumibilis na naman ang takbuhan ng ating peloton. At ito na nga guys ang inaabangan ng lahat, ang pagtatagpong muli ng ating dalawang grupo. Yung ating breakaway guys, inabutan na ng peloton. Ano kaya ang mangyayari nito mamaya? Tiyak na maganda ang kalalabasan nitong ating karera pagdating sa finish line. Tiyak na doon maglalabasan guys ng kanilang tunay na lakas sa rematihan. Sino kaya ang magwawagi guys dito sa karera na to? Tropang PCT ba? Tropang Bani kaya? Tropang Iba? Tropang San Antonio? O yung tropa natin sa Sual? At yung tropa natin sa Kamiling? Tropang Infanta, lalaban din kaya guys pagdating sa finish line? Kaya tabangan natin kung sino sa kanila ang magwawagi. At patuloy na bumabanat, tropang Kamiling pa rin ang nandito sa harapan. Yannick Reyes, nakasunod yung nakawhite na jersey at MG Operia pa rin guys. Sila pa rin ang may dala ngayon sa ating peloton. Yan na nga, at papalapit na tayo ng papalapit. Last 1.5 kilometers na lang ang natitira. Yan, nagpapakiramdaman na itong ating mga tropa. Tropang San Antonio, nasa harapan din. At itong ating tropang PCT, tropang Infanta, Samuel Almandres. Nasa harapan na rin guys. Tropang Sual, andito rin sa bandang unahan. Ayan, so maganda guys itong ating pagtatapos sa karera na to. At nasa harapan na ang kanilang mga pambato ng bawat kupunan. Konting sandali na lang guys at mararating na natin ang finish line at nagpapakiramdaman pa rin itong ating mga participants. Palapit na tayo ng papalapit at last 800 meters na lang ang natitira sa ating karera. Ayan, so
kanya-kanyang ipon na ng lakas ito guys ang mangyayari. Huwag na kayong kukurap guys at titingnan natin kung sino ang unang babanat sa kanila mamaya pagdating sa last 500, 400, 300 meters at doon yan mag-uumpisa ang rimatihan. So makikita natin guys ang kanilang galawan ngayon kung sino sa kanila ang tunay na matibay sa karera na to. Last 700 meters na lang at unti-unti na ngang bumibilis ang padyaka ng ating mga tropa. Ayan, tropang naka-red na jersey ang nasa harapan ngayon. At ito na nga guys, last 300 meters na lang at kanya-kanyang banatan na itong ating mga tropa. Halos pantay-pantay lang lahat guys. At ito na nga, may nangunguna na naka-asul na jersey. Combination ng white mula sa Iba Zambales, Justin Franz Magno. At pangalawa mula sa Pangasinan Cycling Team, Aaron James Nilo. At pangatlo po yung ating tropang kamiling bumanat dito sa bandang kaliwa, Yannick Reyes. At pang-apat po ang ating tropang PCT ulit, Paul Andre Arquero. At panglima si Noel Rosete ng tropang San Antonio. Ayan po yung ating 5 winners sa race na to. So congrats sa inyong lahat guys. At napansin nyo siguro na may natumba kanina before makarating itong 5 sa finish line. At sa awat naman ng Diyos ay okay naman po lahat ng ating mga participants. Agad naman natin silang napigyan ng first aid at mga gas-gas lang naman guys ang natamo ng ating mga tropa. So kabilang dito ang ating pambato na si Samuel Almandres, kaya hindi siya umabot sa finish line. So good luck sa susunod na race na lang idol. A few moments later. Noel Rosete. Pangalan mo idol? Noel Rosete po. Noel Rosete, taga saan? San Antonio, Sangal. San Antonio, sige. Buang gilawat kilometer. Grabe na kanaw. Mabulangin na. 5th place, MTB category, Noel Rosete. Wala sa place dito sa Pilipinas. Yan. No. Port. Yan, Port si Arquero. Yan, replacement po. MJ Operia. Sa buong Port. Third. Pangalan mo idol? Yannick po. Yannick Reyes, taga saan ka? Kamiling po. Mahirap akyatin yung mapita? Arquero. Yan. Kasama. Buti hindi ka napasama sa simplangan. Ay, nasa harap na po kami. Ah, okay. Third. Second. Yung pang fifth na saan na? Dito ka muna idol. Wala naman na si Pau-Pau eh. Sige, basta dyan ka na. Nandiyan ka naman. Oh, third. Ay, doon po si Pau-Pau. Second, Aaron. Ayun yung malayo ka. Yung at ang ating champion. Si Ipoy. Diyan na po si Pau-Pau. Oh, Ipoy. Mabagal lang po. Asan na? Ipoy. Nakasakit na. Pau! Pau, dito mo! Ano ba yan? Saan ka namamasyal? Maliw ka. Ayan na po yung ating ano. Ay, sorry. Di ba rin? Third ka rin kage. Ay, sino? Yan po, kompleto ng ating panalo. Na-compress. 1, 2. Okay, congrats.